Ito mga kabuting-ting, iniwan na ng mga kaibigan natin yung kanilang 10 biotics dito. Ayan, no, 'di ba? So isang 1 liter at saka isang 500 ml. Ang tagal-tagal na rin natin magagamit 'to. Ayan, 'di ba? Sakto-sakto. Di lang 'yan yung iniwan ni Sir. Ayan, no, meron pang kasamang ibon. 'Yun, no. 'Di ba? Medyo malabo ng konti. Ayan. So sa susunod ko na lang papakita sa inyo ng detalyado yung ibon. Ayan, iwan na ni Sir Mecam dito. Yo, maraming salamat, Sir. Salamat. 'Yun. Yun mga kabuting-ting, sa magandang hapon, welcome back again dito sa Daddy Buting-Ting's Mini Aviary. And for today's video mga kabuting-ting, meron tayong mga bisita dito sa ating Mini Aviary. Ayan, service pa lang mga kabuting-ting, big time na, di ba? So nandito yung mga bisita natin, tumitingin, ayan, titingnan yung mga alaga natin dito. Ayan, Sir, ikaw ka, ayan. So eto si Sir Jasper po. Jasper, tsaka si Sir Mecam. Yon, 'di ba? So itong dalawa yung bagong kaibigan natin na sumisilip dito sa mga ibon natin dito. So balak yata nilang mag-uwi ng 5 pairs dito mga kabuting-ting. Ayan. Ayan. Meron na. Ayan. Tingin-tingin lang sila dito mga kabuting-ting. Mamaya pupunta tayo doon sa likuran, papasyal natin tong dalawang tropa natin. So mag-iibon din sila mga kabuting-ting. So sir, tiga saan ba kayo? Si Sir Jasper. Malolos po. Malolos. Ikaw, Sir Mecam. Pandi, Bulacan. Ay sir, yung totoong pangalan mo pala, 'di ba? Ano nga ba? Jason Bon. Jason Bon. So, saan galing yung Mecam? Gusto ko lang malaman saan galing yung Mecam. Yung Mecam, ano yun eh, paborito kong kanta yun sa, sa Wolfgang. Lexis ko rin sa So, title pala ng kanta yun, Mecam. Kala ko kung ano yung Mecam Bon. Ayan. Unique eh, no? Oo. Kaya ano yan, Wolfgang. So eto syempre mga kabuting-ting, dito naman tayo sa likuran kung nasan yung loft natin tsaka yung fly cage natin. Papakita natin kina Sir. Wow. Ayan yung ating dream loft. Ganda. Yan, masasabi niyo Sir? Ganda, sir. Panalo po. Totoo ba yan? Baka mamaya binibiro niya. Binobola niya lang. Konting inggit. Ayun, magkalapati na rin kayo. Agaw na to, bibili na. Eto mga kabuting-ting, mukhang iuwi na nila si Waki, oh. Amin na yan. Natipuan nila si Waki. Jake, kakarirahin ko yung mga kalapati mo, Jake. Wala na yung ibon ni Pare Badla dito, iuwi na nila. Ganda, oh. Gusto mo na ba? Checkered ba? Ano ba? Oo, checkered yan, checkered. Oo, ganda, no? So nandito nga pala yung dalawang kaibigan natin mga kabuting-ting, hindi lang para mag-aviary visit dito sa ating Daddy Buting-Ting's Mini Aviary. Meron din silang produkto na gustong ipakilala sa atin. So sir, ano ba yung produkto na dala nyo dito at gusto nyo ipakilala sa mga kabuting-ting nating nanonood dito ngayon? Ayan, no, may hawak sila. Sir, ito sariling gawa ni Sir Mecam Bon. Yun, sariling gawa daw ni 10 Sir Mecam. biotics. Para sa mga alaga nating ibon at sa iba pa nating alagang hayop. So, Kalapatids, pwede rin siya. yun, no. So probiotics yan, sir. Apo. So, pwede ko man tanungin kung saan gawa yung 10 probiotics yan? Bali, meron tayong mga ingredients na molasses, sugar, meron din honey, tapos yung lacto, hindi ko na sabihin siguro yung brand, no? Lactobacillus. Sa bacillus natin. Tapos meron din tayong mga fibers sa carrots at saka mga saging. So, sir, ano naman magandang benefits nito sa mga alaga natin? Ito sir, syempre sa probiotics natin, magandang gamitin natin sa mga alaga natin para tumaas ang fertility rate ng mga alaga natin din, hatchability rate natin, and then para mas lumakas yung mga inakay natin tsaka yung mga ibon natin. Pang-kondisyon din siya, and then para ma-flush out natin yung mga bad bacteria sa mga ibon natin para mas maging healthy sila, mas lumakas yung mga inakay nila. Parang Yakult, no? Opo, parang gano'n. Yun, everyday okay pagka Kami po ginamit naka-probiotic. namin to dahil sa project mga pill namin, di kami makabuhay, laging namamatay, tumutumba. So ngayon, opo. Ngayon talaga effective siya sa mga pail, nakakabuhay kayo ng mga Sa pail. po namin, personal experience po namin. Then naiwasan po namin yung pagbabalot ng itlog. So sa mga anong klaseng hayop ba natin pwedeng gamitin yan? Pwede rin ba yan sa ibang hayop, hindi lang sa ibon? Yes sir, bali sa aso, pusa, mga main pets natin sa bahay,
pwede rin sa mga farm, natin, animals like 45 days, Mm-mm. kalabaw, kambing, pwede rin Oh, pwede rin Rabbit, doon. Yes. Ah, pwede basta din. hayop ano. Opo, basta sa hayop. Anong personal experience mo sa paggamit ng 10 Saan kasi probiotics? talaga nung una, hindi ako makabuhay ng bali ano lang yun eh. Nag-try ako mag-breed. Bali, laging sa out of 6 na itlog o 5 itlog, laging isa, 2 lang ang nabubuhay ko. So, Oh. nagtanong ako kay Sir Jasper kung ano yung pwede kong gawin. Binigay niya yung ibang brand ng 10 Biotic. Tapos tinry namin tong gumawa ng sarili naming 10 Biotic. Ng probiotic. So, yun. Nung tinry ko siya, nakabuhay ako ng pail. Nakababa yung mga pail ko. Hindi lang isa. 2, 3 pail. Ay, ayos, Sabay-sabay sila. Nakakababa sila. Pati Oo. tumaas yung rate talaga ng hatchability at saka yung mga fertility ko. Naging yung 6 out of 6 ko, nabubuhay ko yun. Nakakababa rin sila ng maayos. So talagang Pero hindi effective malaki. siya, no? Yes. Oo, kasi ang hirap bumuhay ng pail. Ayan, base sa mga veterano natin, mga mag-ibon, mahirap daw talaga makabuhay ng pail. So, itong dalawa na to, mga kaibon natin to. Sir, gano'n na ba kayo katagal nag-aalaga ng lovebirds? Bago lang. Mga almost 1 year. Yan. Halos sabay lang kami. Sabay lang. Aksidente nagkakilala sa pag-iibon ngayon, magkaibigan na. Okay. Dahil sa So, pag-iibon. bagong magkaibigan pala to. Kasama na ako dyan, mga kabuting. Lahat. So, ayan nga, mga kabuting ting, yung 10 probiotics. O 10 biotics pala, ayan, 10 probiotics o 10 probiotics dito. No, so paano ba makaka-avail ng 10 biotics natin? Apo. Bali, meron po tayong page sa Facebook. Ang name po is 10 Bio Probiotics. Ayan, lalagay natin sa screen natin. Ayan, mga And kabuting ting, then, kung pwede gusto po nyo kayo mag-avail mag-avail. sa akin, Jasper Calayag po. Sa Malolos naman po ako nakalocate. Yun. And then kay Sir Megambo naman, Pandi po yung location niya. Yun po yung mga hawak natin nasap na. Para sa medyo malayo, nasa NCR o labas ng Region 3, hindi abot ng Bulacan, pwede po sa Shopee. Meron po Shopee tayong meron Shopee. din. Available May sa store din sa Shopee. Shopee. Ayos. Okay. So ayan mga kabuting-ting, mukhang maganda yung 10 probiotics o 10 biotics. Ayan, ang kulit ko, 10 biotics nga. Ayan, mukhang maganda yung 10 biotics nila sir dito. So kung gusto nyo subukan etong probiotics na to, napakadali lang, pinakita na natin sa screen kanina, pero tulitin natin. Ayan, PM nyo lang sila sa mga page na to, sa kanilang mga account para maka-avail kayo ng 10 biotics dito. So pwede ko ba itanong kung magkano yung retail price ng ating 1 liter at 500 liter? O 500 ml pala. Sa 500 ml natin, ano po siya, 150 pesos lang po. 150 lang. Opo. Oh, very affordable. And then, yung 1 liter naman is 250 po. 250. Pasok na pasok sa budget. Ngayon, lalo mahal pa yung mga Oo. patuka. So paano bang itimpla yan? Sir, yung ano namin, bali sa 1 liter na unchlorinated water, syempre gamitin natin para hindi mamatay yung bacteria, para mas magamit natin yung full potential ng mga probiotics natin, Oo. para mas effective ba kung Kailangan walang chlorine, no? Para po di mamatay yung mga Oo. good bacteria na nakalagay. So, madali lang naman magtanggal ng chlorine eh. Mag-stock lang kayo ng tubig for 24 hours. Pagkatapos nun, wala nang chlorine, di ba? Okay na po siya, good na siya. And then yun po sa 1 liter po, ang ratio namin, 1 to 2 spoon po. Or yung takip natin, pwede natin gamitin. Pwede yung takip. Ganun mga dalawang lang po, takal ng takip sa 1 liter ng unchlorinated water, pwede po siya. Ayun. So, kami tipid na ginagawa tipid, natin, ano? sir, opo, since ako po gumagamit 2 times a week. Ginagawa kong 4 po. Kumbaga wala namang overdose, pero wag naman yung sobra-sobra, baka Oo. tayo naman yung mahalaga natin. Pwede rin po sa mga plate natin kahit every Sunday po. Pero po may iba tayong mga kaibon na ginagamit 3 times a week, 2 3 times times a a week. week. Depende rin po sa mga natin, program na sinusunod natin. Kung saan iyang yung mga ibon natin. Oo, tama, Opo. tama. Kung magbibigay kayo, MWF. Okay. Maganda, mas una siya sa vitamins na ibibigay natin kasi siya yung mag-enhance ng mga vitamins natin, mineral ng mga alaga natin. Ganun lang. Para absorption, better absorption, no? Yeah. Yun. Ayos mga kabuting ting 10 biotics. Ayan. Ayan, Avail na kayo para masubukan nyo Bili-bili yung... Yun, bili-bili na. Baka mabusan. Yan, si Sir Jasper at si Sir Mecambon. Ang ganda ng pangalan ni Sir. Ito mga kabuting ting, magmimerienda muna kami dito. Ayan, Jollibee. Baka naman. Eh. Ano man, yum. Lagi na lang. Shoutout nga pala sa lahat ng tumulong sa akin. Kay Papa Jesus, sa pamilya ko, sa mother, sa father ko, tapos sa asawa at anak ko. Kay Jake Miranda, yung gumawa ng logo. Kay Chok, tropang Liami. Tapos sa Lucky Six, yan, mga tropa yan. Pati na rin sa iba. Kay Sir Jimmy, sa walang sawang pag-up ng post ko. Salamat na marami. Kay Sir Jasper. Kay Sir Butingting. Thank you. Maraming salamat po, maraming salamat. Try nyo po, try. Try nyo po yung 10 Bio. Maganda siya. Effective talaga. Salamat. Yun. Shoutout pala kila Sir Ferdinand, Sir Rolando,
Sir Nelson Santos ng Bukawi. Sir Gibo, hello po sa inyo. Mga kaibon po natin yan na napakababait talaga. Yun. Opo, yun. Sobrang salamat sa inyo. Ganun. Ay, pahabol ako kay Toto. Toto, I love you. Ayun. So yun mga kabuting-ting, dito ko natatapusin yung video natin for today. Like, share, and subscribe. Ingat mga kabuting-ting.